Saan suplok ng Pangasinan? Paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo ada sayang kabwasan Makterion Lingkor Timak ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamat si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Richard Olanday tan Engineer Dennis Palaganas. Agunatan na Martes sa Pizza 27 at bulan na bulan na Mayo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. 300,000 na piso inggetarya piyansa at 40 anyos yalaki na walaan na kason ilegal iya druga. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Dumaralo siningkat lapod din sigap ya kasod korte. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Duaran lalaki sinasagsagin tawag at pulis. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Tricycle driver sinagsag suspect na aristo. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Walalay apile ng Presidente Marcos yaon sublay PNP Chief Onong at DILG. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. DOJ ang isaklang na motion to cancel at pasaporte ng Roque. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. 1 milyon na sudamyos at sa may barko na bifar ya binumba na China. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Marian Rivera Chel Jokno Undulataw at spy fan ng Vice President Sara Duterte. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabwasan tanatan wadyaray detalye at balita da lokal.
Inaresto na sa retaklay no Olaya so 32 anyos si Dumaralo sa oras na alas 2:05 ng araw jada Barangay Poblacion Distrito Bali na Pusorobio, Pangasinan. Kinabat so asingkat ya sospek nga ranton na Glover Kawili Alvindia balulaki residente na sa sitio Limansangan, Barangay Poblacion Distrito Davidlan Baloy. Si katusiningkat na Pusorobio Police Season Police King Pangasinan Mobile Force Company Regional Intelligence tan na Provincial Intelligence Unit na base biskag na warrant of arrest impacted na Regional Trial Court First Judicial Region na Ordoneta City makalanora da kaso na serious physical injuries yang gapoy en rekomendang piyansa sa may suspect sa walang kustodiya na Season Police Station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Alas 3:55 ng araw na naaresto sa construction worker Jad Barangay Bacayo Sora, Syudad na Dugupan. Sa may suspect so kinabat ng Ranton Edwin Dagaraga Lopez, 40 anyos, wala asawa. Residente na bit na lugar. Si katoy naresto na Dagupan na City Police base biskag na warrant of arrest impacted ng Municipal Trial Court in Cities First Judicial Region Dagupan City. Makalanor da kaso na attempted homicide sa may suspect yung gangana na korte yamampiyan sa kantidad na 36,000 piso. Ya si katunatan so wala Dagupan City Police for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 300,000 na piso so inggitar ya piyansa 40 anyos siya baulakila po dirigalya druga. Tampol ya inadmit jad Bayambang District Hospital sulaken siningkat na pulis na po dirigalya druga. Kinabat sa bitlan na suspect nga ranton na Hilary Masiglat de Vera ang kapoy trabaho. Residente na Purok 2 sa Barangay Wawa, Baloy na Bayambang Pangasinan. Si katusiningkat na Saray Panulop ya Persa na Bayambang Pulis na 105 Mobile Company Regional Mobile Force Bureau 1. Sa may suspect yun naresto base biskag na warrant of arrest impacted na Regional Trial Court San Carlos City walay pizza ton na Hulyo 22, 2024 tan Enero 22, 2025 makalanor din sunggay na Section 11 tan Section 12 na Republic Act 9165 illegal drugs Yawalad Criminal Case Number 12489 13412 tan 12490. Ya si kato so inggan-gan na korte ya mampiyan sa kantidad na 300,000 piso sa may suspect na weta ja Bayambang District Hospital. Piani pasilong medical examination bang balot si kato so confine lapod na iirapan iunungas. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Imbatik jad patambalan sa tricycle driver kaya rin si katoy akagamor na sagsag jad parte na naman na yagawad oras na alas 11:35 na labi jad Barangay 2 tan 3 sa Syudad na Dugupan. Kinabat si biktiman si John Dexter Vidal Amores, 25 anyos na wala na live-in partner. Residente na Barangay Puguchico da Abitlan Syudad. Si katoy sinagsag na suspect ya kinabating ngaranton Alan Dispo Villacorta, 32 anyos awalaan na live-in partner, tricycle driver, residente ng Barangay Mamalingling da Syudad na Dugupan. Jadi ginawa ng investigasyon na pulis akabatan sa may biktima ton suspect sunan alagar o manalagar na pasayro jada corner na Rivera Tanggalban Street, Barangay 2 tan 3 nan ang ilugan na pasahero sa suspect. Ya si katoy walad unaan na biktima. Inayagan na biktima sa suspect na ang ibulos na salitan buaya. Ya singagan na sama ya impan nasasangsangan tan na patang na ulo
bigla na nguyos na motok bagay sa suspect tan sinagsakto niya amin piga-piga laman na subiktima. Ang man walay sugat subiktima sigato ang ala na baseball bata tan na pagpagto niya da suspect yanak namat ad ni kawigin taklay sa may biktima sa tan suspect so pareho na kagamor na sugat tan si Karetampol yung batik yan Region 1 Medical Center annex sa Bunuan Binlok at Siyudad ng Tugupan piantambalon so gamoron dan sugat anti siya si Karaso nawit Jada Police Station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras na alas 2:25 na palbangon na akawat na tawag da telepono. Ere kabiyangan na Urdaneta City Police ya nanlapod sa Sacred Heart Hospital. Lapod sa tay duwaran lalaki na sinasagsag. Tampol na yan ang responder kabiyangan na pulis paniverify sa report. Akabatan sa biktima sa kinabatingaran niya Hasan Takdul Rajani, 28 anyos, balalaki, manager tan Nestor Takdul Valyula Jr., 46 anyos, wala asawa helper, nampalan residente na barangay Aringin na Mungkada Tarlac. Jada investigasyon na pulis, akabatan na oras na alas 11:30 na labi, saray biktima suwa akalugan at Honda Click motorcycle, ya walay plaka to na 268 ARH sa mamanihuan na Hasan Takdul Rajani. Si karay mamarap jada South Direction nan walay asabat dan na aga-akabat niya lalaki, ya biglan si Karaso nan sasangsangan sa reparehon drivers na motorsiklo. So ngansal-sal na sila na motorsiklo, tapos sa tanyang kagawa ang uyo siya tampolin na kutsilyo. So suspect ya wala da bagto niya tan sinasagsag yung piga-piga sa biktima na si Hasan ya si kato kagamor na taluran sagsag jad sa parte na naman to niya lega niya sinistorso akakumata na duwaran sagsagad parte na laman sa may suspect so tampoli bati kaya rin insidente awit to niya sinusarton na kutsilyo saray biktima. So inawit jad Sacred Heart Hospital bangbalot si karay nyali sa Tampol jada Tarlac Provincial Hospital piandiman man paabig sa rekabiyangan na pulis. So manggagawa na backtracking at sa CCTV camera at posibleng dinala na suspect pian si kato sa naurel at maganon na panahon. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na katibukulan niya balitad lokal antes tayo nung dapag at dasare balitad nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Oras po natin alas 6:20 na po ng umaga, 6:20.
Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Inahayag ni Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya na may napili ng susunod na hepe. Ng Philippine National Police, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Secretary Rimulya, bahagyang nahirapan ng maghanap ng susunod na PNP chief si Pangulong Marcos dahil hindi biro ang magiging trabaho nito, lalo na sa usapin ng peace and order sa bansa. Gayunman, tiniyak ni Rimulya na kayang gampanan ng susunod na PNP chief ang pwesto at trabaho na iiwanan ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil. Naniniwala naman si Secretary Rimulya na ang susunod na hepe ng PNP ay kailangan tapat, may maayos na track record at may malinaw na hangarin para sa inaharap ng pambansang pulisya. Sinabi ni Rimulya na hindi siya nagrekomenda ng anumang pangalan para kay PNP o para sa PNP post dahil may tiwala siya kay Pangulong Marcos. Ayon sa kalihim, nag-usap na sila ng Pangulo tungkol dito at mas mabuti kung hintayin na lang ang anunsyo ng punong ehekutibo. Ilan sa mga matutunog na pangalang posibleng humalili kay Marbil ay sina PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Jose Melesio Nartates Jr., CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre III, Lieutenant General Edgar Alan Ocubo na PNP Chief Directoral Staff, Lieutenant General Bernard Banak, Hepe ng Area Police Command Western Mindanao, at NCRPO Chief Police Major General Anthony Aberin. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Samantala, inihayag ng BIPAR na gagastos ang pamahalaan ng 1 milyong pisong halaga para makumpuni ang nasirang research vessel ng BRP Dato Sunday dahil sa water cannon attack ng China noong nakaraang linggo sa West Philippine Sea. Sa insidenteng nabanggit ay wala namang tauhan ng barko ang nasaktan at natapos ang kanilang research mission. Gayunman, sinabi ito na kahit may ganitong insidente ay pagpapatuloy nila ang kadiwa ng bagong bayaning mangingisda program na ang pamahalaan ay direktang bibilhin ang nahuling isda ng mga Pilipinong nangingisda sa West Philippine Sea bilang tulong sa kanilang kabuhayan. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nananatiling popular si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga botanteng Pilipino batay sa inilabas ng Pulse Asia Survey nitong Lunes. Nakakuha si Duterte ng 63% trust rating sa kabila na nakakulong ito sa The Hague. Isinagawa ang Pulse Asia Survey noong May 6 hanggang May 9, 2025, ilang araw bago ang midterm elections sa most registered voters. Lumalabas naman na ang small majority ng mga botante o 58% ang hindi sumang-ayon sa pag-aresto at pagsuko ng Administrasyong Marcos kay Duterte sa ICC. Tinututulan ng mga prosecutors ng ICC ang hakbang ng kampo ng Duterte na i-disqualify ang dalawang hukom. Nakapiit pa rin si Duterte upang iharap sa ICC sa reklamong crimes against humanity na iniugnay sa patayan na naganap sa kanyang administrasyon o drug war. Nagwagi siya sa pagkaalkalde sa nakalipas na midterm elections na nakakuha ng 662,000 na mahigit na boto sa mayoral race. Samantala, 50% naman
na ang mga botante ang may tiwala sa anak na si Vice President Sara Duterte, habang ang iba ay hindi nagtitiwala sa kanya o hindi masasabi kung sila ay nagtitiwala o hindi nagtitiwala sa kanya. Ayon sa Pulse Asia, humigit kumulang 50% ang hindi sang-ayon sa pagsampa ng isang impeachment case laban kay Sara. Iniulat din ng Pulse Asia na ang kawalan ng tiwala ang plurality sentiment kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang kanyang antas ng kawalan ng tiwala ay pinakamataas sa bailiwick ng mga Duterte. Pangasinan, almusal, balita. Samantala, naghain nitong Lunes, May 26 ng mosyon sa Angeles City, Pampanga Regional Trial Court ang Department of Justice na kanselahin ang mga pasaporte ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, malilimitahan na ang mga nais ni Roque na gawin tulad ng asylum na hinihiling nito sa the Netherlands. Ayon kay Remulla, si Roque ay may kinakaharap na kasong qualified human trafficking sa nasabing korte na nag-issue ng warrant of arrest. Naniniwala si Remulla na hindi pagbibigyan ng the Netherlands si Roque sa hiling na asylum dahil kontra ang nasabing bansa sa mga kasong human trafficking. Radyo Pangasinan, almusal, balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, ipinabeberipika ng isang mambabatas sa Philippine Statistics Authority o PSA at National Bureau of Investigation o NBI kung meron nga bang mga kapangalan ang celebrity na si Marian Rivera at Chel Jokno na lumutang sa pagre-review sa acknowledgement receipts at na sinasabing tumanggap ng confidential funds sa natanggapan ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay House Assistant Majority Leader at Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong, ang kahalagahan na matukoy ang mga individual na tumanggap ng confidential funds ni Duterte na nakabatay sa acknowledgement receipt na isinumite ng tanggapan ni BP Sara sa Commission on Audit o COA. Ang Marian Rivera ay kapangalan ng sikat na aktres habang ang Chel Jokno naman ay kapangalan din ng pamosong human rights lawyer na kakatawan sa Akbayan Party List na number 1 sa nagdaang halalan. Sinabi ni Adjong maraming acknowledgement receipts ang hindi na nailabas sa naging investigasyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Radyo Pangasinan, almusal, balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Martes. Oras po natin alas 6:29 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Ang puta-putang Iren balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us
at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarem, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Oras alas 6:32 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig ya Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makter yung lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Olanday at Engineer Dennis Palaganas. Araw po ngayon ng Martes, Petsa 27 sa buwan ng Mayo 2025. Uy, kung meron kayong mga katanungan, mga reklamo, suggestion, opinion, mga hinaing, mangyari lamang po, mag-text o tumawag sa 0939-100-9931. At yung isa pa, 0927-974-2784. At yung aking personal na text line, 0946-503-6465. Live din tayo sa Facebook ng DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Walang bet-bet na suspension order ang mga Department of the Interior and Local Government Regional Office 1 na nagtungo sa bayan ng Sual, Pangasinan kahapon sa pamumuno nitong si Regional Director GP Liusin at kasama si Assistant Regional Director ng DILG itong si Paulino Lalata Jr. Kasama rin yung mga abogado nila, yung legal team nila na si Attorney Leo Bungabong, Attorney Chister, at nandyan din ang DILG Provincial Director na si Virgilio Sison. Actually, ang dami nila, pati si PNP Provincial Director. Na, yung OIC pala. Yung OIC. Si Police Colonel David. Nandyan. At sila po ay dumating kahapon bandang alas 3. Dyan po sa may harapan ng Municipal Hall ng Sual, Pangasinan. At wala silang bitbit, walang bitbit na papel, o kaya suspension order. Hindi, kasi ang ipapatupad nila yung dati. Yung dati. Yung dati alam naman nila na covered po ng election ban pa. Yung kasing isinerve nila noon, malaking question yun dahil unang-una hindi sila kumuha ng tinatawag natin na
sa Comelec, yung Omnibus Election Code na particular po dyan yung Comelec Resolution number 11059. Ito po ay nagbabawal sa suspension ng mga halal na opisyal mula January 12 hanggang June 11. June 11. So, na siyang tinatawag po natin na election period pa rin. Election period pa rin. Okay. So, kaya ang legal team ni Mayor Dong Kalugay sa pamuno ay sinabi na walang basihan ang suspension. Ito yun yung sinabi ni Attorney Gerald Velasco na siya po yung sumalubong sa mga kawani ng DILG na galing sa regional office, provincial office, municipal office ng DILG at ang mga PNP na sila po yung nag-assist dahil humingi sila ng police assistance itong mga DILG. Kaya nga ang bit-bit naman ni Regional Director ng DILG, ito namang si OIC Provincial Director. Oo. Pero ayon naman sa nakalap nating balita doon ay police assistance lang. Hindi naman sila makikialam kung ano man yung magiging usapin at decision dyan. Basta sila peace and order lang. Tunghayan natin yung yung pakikipag-usap ni yung legal counsel ni Mayor Liseldo Dong Kalugay, itong si Attorney Gerald Velasco at ganun din ang DILG Regional Office, Provincial Office na nandoon po kahapon sa mismong munisipyo ng Sual, Pangasinan. Pero yung ipi-play natin, ano na yan na yung interview. Hindi, yung kwan mo na. May video ka ba? Video nandoon. Okay. Sige, tunghayan natin, engineer, yung pagkipag-usap. Ayan, okay. Wala pong except the local DILG at saka yung mga so yun po siya verify din namin from the wala ko kami sa wala ko kami actually dito na yung even yung office ng vice mayor wala ko sa basta ang nakita lang sa akin 2 letters address one sa ang dalawa ko address kay Municipal Councilor Villan at saka yung sa address kay vice mayor na mag-take over sila. Pero even despite that, sir, sinag din po namin yung sa sulat. Wala akong nakasulat kasi doon na regarding sa relevance sa so, yun ang isang tinatanong namin. Kasi meron na kong legal opinion ang mismo DILG head office 2010, 2017, at saka 2019, if I'm not mistaken. Yung nasabi ko na even ang office of the is not separate ang office of the distribution sa distribution. So, kaya po kami humihingi ng pagbabago legal opinion sa DILG because parehong batas po ang pinapatupad yung Omnibus Election Code since 2010, 2017, 2019 election sa Omnibus Election Code. Hindi po pinagod. So that's the reason why we're asking for any legal basis to correct or even issue a suspension order. Unfortunately, since 3-5, na na-receive namin ang kopya ng decision so yung mga namin, So yun po yung maikling pag-uusap pero nagkaroon ng closed door na pag-uusap ang DILG Regional Office, Provincial Office at Municipal Office. Nandyan din ang
legal team ni Mayor Liseldo Dong Kalugay. At ganun din, siyempre nandyan ang kapulisan headed by OIC PNP Provincial Director Police Colonel David. Okay. Ngayon, pagkatapos ng pag-uusap doon sa closed door meeting nila, nagkaroon tayo ng panayam kay legal counsel ni Mayor Dong Kalugay, si Attorney Gerald Velasco. Okay, narito po ang kanyang paliwanag ukol doon sa kailang pag-uusap kahapon sa pag-iimplementa sana ng suspension order, ngunit yun nga, nasa election period pa rin tayo hanggang sa June 11, di ba, kapaborito Errol? Okay, tunghayan natin ang panayam ng mga mamayag kay Attorney Gerald Velasco. Komento kanina. Ang paliwanag nila, dahil andito lang sila para i-supervise kung ano yung mga nangyayari. Dahil nga daw, implemented na, wala na silang ibang gagawin kundi i-supervise na lang. Yes, Attorney, dahil sa mga pangyayaring ito, baka magtanong ang taong bayan sa SOL. So ang opisyal na nakukupa rin na mayor hanggang ngayon ay si Mayor Dong Kalugay. Apo, paliwanag ko ho sa representative ng DILG kanina at sa PNP, ang nakaupo hong mayor sa SWAL ay ang duly elected at nanumpa bilang mayor mula 2022 hanggang 2025, si Mayor Dong Kalugay. Pangalawa, wala hong bakante sa opisina ng mayor dahil nga ho bawal ang suspension. So dahil wala hong suspension, wala hong bakante, wala hong pwedeng maging acting mayor. Yes, palak ko lang, Attorney. So sa nangyaring ito, wala na po bang pwedeng makapigil o mayroon pa pong gagawin bang ang DILG ukol dito, Attorney? Yan ho ang gusto naming maintindihan kasi gaya ho nang nabanggit ko kanina, meron na hong legal opinion ang DILG kaugnay ng mga kasong ito o kaugnay ng mga problemang ito. Pero sila ho mismo ang hindi sumusunod sa kanilang legal opinion. Sabi ko nga ho, yung legal opinion ho nila na ibigay na nila 2010, 2017 at 2019. Base din ito sa Omnibus Election Code. Ang Omnibus Election Code ay wala rin ng bago. Pero nagtataka kami, bakit hindi nila sinusunod ang sarili nilang legal opinion? Ang paliwanag ko ho kanina sa kanila, kung sila ho ay sumusunod sa panuntunan na sinabi ng kanilang nakakataas sa pag-implement ng suspension kanina, ang sabi namin, sana maintindihan nyo rin, ang pumuprotekta sa amin ngayon at ang pinapaliwanag namin sa inyo ay nakasaad lang din sa batas. So batas ang nagiging dahilan namin, bakit namin sinasabing hindi siya suspendido. Ngayon, kung batas ang sinasabi nila na basihan kung bakit suspendido ang mayor, batas lang din ang nagsasabi na hindi siya suspendido. Ang masusunod ho sa panahon ngayon, election period, ay ang COMELEC Resolution number 11059 at ang Omnibus Election Code. Wala na hong iba. Attorney, ito ba yung matatawag natin na politically harassment? Ayaw ho nating isipin na ito ay political harassment dahil ito ay nanggaling naman ho sa opisina ng Ombudsman at sa pinapatupad ng DILG. Ayaw ko hong sabihin na sila ay nasasangkot o nagagamit sa pagpolitikal o personal na interes ng mga politiko. Pero sa nangyayari ho ngayon, malaki hong katanungan sa amin. Bakit nagpapatupad sila ng mismo ang opisina nila ang nagsabi na wala nang suspensyon sa panahon ng election period. Sir, how about after June 11? Ito ho ang premise ng ating pinag-uusapan. Wala hong suspension sa panahon ng election period. Okay. So, yung ginawa ho, para ho sa amin, yung ginawa ho ng Office of the Ombudsman na walang COMELEC exemption ay hindi rin ho naaayon sa batas. Dahil kailangan ho nila, bago pa man nila ilabas ang desisyon tungkol sa suspension ni Mayor Kalugay, dapat meron na ho silang prior written authority or exemption sa batas. Dapat meron na silang hawak na exemption sila, pwede silang magpatupad ng suspension order. Dahil ho, wala ho silang exemption, lahat ho ng gagawin na hakbang pagtapos ng desisyon na yon ay null and void para sa aming opinion. Yun naman ho ay maliwanag sa batas.
So, hindi ho pwedeng sabihin na pagkatapos ng June 11, pwede nang ipatupad ang suspension. Dahil ano ho, ang basis ho ng pinapatupad nila ay inisyu noong April 21, 2025, kung kailan bawal ang suspension. So, pag ipapatupad ito sa June 12 or June 13, pagkatapos ng election period, sinasabi ba natin magiging valid na ang isang null and void na desisyon? Mali ho yun. Hindi ho magiging valido ang isang desisyon kung ito ay null and void. Lahat ho ng hakbang, lahat ho ng pwedeng gawin patungkol dito ay null and void pa rin. Okay. Sa paliwanag po ninyo, maliwanag na kahit matapos na itong election period, ay wala pa rin visa yung kanilang hakbangin. Pero sa ayaw at sa gusto natin, may mga implikasyon o may mga epekto po kasi itong ginagawa nila sa operasyon natin dito sa local government unit. Ibig po bang sabihin na yung mga epekto nito ay pwede nang dapat pawin para maging normal ang takbo ng ating LGU? Sa ngayon naman ho, normal ang takbo ng munisipyo. Lahat ho ng transaksyon ay tumatakbo at gumagana. Okay. Wala naman hong naging interruption sa takbo ng ating munisipyo. Meron lamang hong mga ilan na nako-question dahil ang sinasabi ng ilan, ang dapat na pumirma o magbigay ng utos ay ang sinasabi nilang acting mayor. Pero ho, ang nangyayari naman, lahat naman ho ang direktiba, lahat ho ng transaksyon araw-araw ng ating munisipyo ay dumadaan at nasa pangunguna pa rin ho ng ating mayor. Sir, to wrap it up, ngayong araw na to, walang bagong memo or anything from the DILG, from the Ombudsman, from the COMELEC, nadala po ng grupong yan? Opo, tama ho yun. Wala pong bagong ipinakita sa ating dokumento na nagsasabi na yung suspension order ni Mayor Calugay noong April 21 ay may visa o ito ay base sa isang COMELEC resolution o may exemption ang Office of the Ombudsman. Ang binabanggit ho sa atin kanina ay ito lang ho ay base sa direktiba ng opisina ng Secretary ng DILG na i-implement o i-monitor ang implementation ng suspension order dito sa atin. Kaya nga ho nabanggit ko sa kanila kanina, opo, yun ang sinasabi nyo, naiintindihan ko, sumusunod sila sa direktiba ng SILG, pero ang kino-question natin, ano ang basihan sa pagpapatupad nito? May legal na basihan ba ang pagpapatupad nito o even yung pag-monitor sa suspension order? Sabi ko sa kanila, ang ating mayor ay nahalal ulit, uupo ulit sa June 30 bilang panibagong mayor sa July 1 at wala hong ibang ginusto ang bayan ng Sual kundi mapaupo ulit siya bilang mayor. So kung pipilit pa rin ho nila na i-implement ang sinasabing suspension order, wala ho kaming magagawa kundi pigilan sila. Base lang din sa batas. Base lang din ho sa batas. Ang batas ho ang nagsabi, bawal ang suspension at yun ho ay pinapanindigan namin. At ang nakaupong mayor ngayon ay si Mayor Dong Calugay. Wala hong ibang mayor ang Sual kundi ang Mayor Dong Calugay. So, sa pagpanalo ni Mayor Calugay, attorney, so ibig sabihin ba yung mga kaso pending o mga suspension ay automatically na makaka-quash, attorney? Dati ho, meron hong tinatawag na Aguinaldo Doctrine. Ano ho? Ang ibig sabihin ho nito, kung merong mga elective public official na nagkakaroon ng mga administratibong kaso at sa susunod na eleksyon ay nahalal ulit sila, dati ho meron yon na parang pinapatawad sila ng tao kaya nga ho sila na iboboto. Pero kung hindi ho ako nagkakamali, in 2016 inabandon na ho ito ng Supreme Court. So hindi na ho ito magagamit sa panahon ngayon dahil parang ang sinasabi ng Supreme Court noon hindi na applicable yung concept sa ngayong panahon. So wala na ho siya sa ngayon. So parang maki-carry over pa rin? Hindi po. Hindi po. Ang implementation ho nitong suspension ay ito lamang ho sa kanyang termino ngayong 2022 hanggang 2025. Bakit ho? Kasi ho ang oath taking ho ni Mayor para sa kanyang term is 22 to 25 lang. Ang kanyang hong termino ay matatapos sa June 30 ng 2025. By June 30, 2025 midnight ho,
terminated na ho siya bilang mayor ng 22 to 25. Yun pong gagawin niyang oath-taking na pwedeng gawin yan anytime sa panahong ng June or anytime mula ngayon. Yun ho ay oath-taking niya para sa kanyang termino mula sa July 1, 12:001 ng madaling araw hanggang sa kanyang termino ho sa pag-expire nito sa June 30, 2028. Yun ho, hindi na ho siya pwedeng i-apply sa kanya. Okay, sir? So, sir, to be specific, yung naging dahilan po ng pag-celebrate kanina ng mga supporters ni Mayor ay dahil po wala pong naisilbi na suspension order. Nagsasaya ho yung mga supporters ni Mayor kanina, hindi ho dahil sa walang naisilbi na mga suspension order o wala silang dokumento. Nagsiselebrate ho sila dahil masaya sila na wala naman hong basihan kasi yung pinapatupad na suspension sa kanya. So, masaya sila dahil hindi ho nang ibabaw yung kaparaanan ng iba para suspende si Mayor. Kasi mismo sabi nga ni Atty. Morales dati, yung batas ang pumoprotekta sa Mayor. At yung batas na yun ang nagsasabi, bawal ang suspension, bawal ang implementasyon sa panahon ng election period. Kaya doon ho sila masaya. Sige, sir, in behalf of LGU, in behalf of Mayor Dong, isahin na lamang po sa mga kababayan natin sa sunod. Para sa aming mga kababayan, in behalf po ni Mayor Dong Kalugay, gusto ho namin ipaalam at nagpapasalamat ho kami sa lahat ng sumusuporta at hindi ho nang iwan kay Mayor Kalugay at sa lahat ng kanyang mga kalyado sa politika. Kasama na ho ang Vice Mayor-elect at ang mga konsehal-elect ng bayan ng Sual. Kami ho ay nagpapasalamat sa inyong suporta at paninindigan sa kung ano ang tama at kung ano ang nararapat ayon sa batas. Hindi ho kami kikilos, hindi ho kikilos ang opisina ni Mayor ng labag sa batas. Lahat ho ng ipinapaliwanag namin sa mga nakausap natin ay tungkol lamang sa batas at ang batas ho ang pangunahing depensa tungkol sa sinasabing suspensyon. Wala hong suspension na ni Mayor dahil unang-una ho kino-question ang legality ng suspension order na ito. Wala hong validity ang suspension order. So, ibig sabihin, hindi ho na bakante ang opisina ni Mayor Kalugay. Wala hong bakante, wala hong pwedeng tumayo bilang acting mayor. Patuloy lang ho na tumatakbo ang munisipyo sa pangunguna ng ating butihing Mayor Kalugay at umasa ho kayo na lahat ho ng serbisyo ng bayan ay tuloy-tuloy at lahat ho ng mga concerns ng munisipyo ay masasagot po ng ating butihing Mayor. Okay, yun po si Katumang kapaborito Errol. So may explanation ng Attorney Gerald Velasco sa may legal counsel ng Mayor Dong Kalugay. Ang gabi suspension. Wala po dahil ulitin po natin iginiit po ni Attorney Velasco na walang legal basis. Oo, kasi walang legal na basihan ang suspension. Oh, kasi yung suspension na yung sineserve nila noong April 1 nagaling sa Office of Ombudsman, wala pong wala po silang kinuha na yung exemption na galing po sa Comelec. Ang magpapatupad niyan Comelec. Gawa sila ng actually alam nila ang tadagaw ang dararatan. Katulantin nagpunta sila kahapon doon, wala ring nangyari. Walang nangyari. Diba? Wala nga silang bit-bit na kahit tissue. Kahit isang kasinlaki man lang ng tissue paper na papel, wala. Kasi nga yun, may limaraman niya ang gapo bit-bit da. So tuloy pa rin. Makikita naman sa mga video na naglabasan din sa Facebook dahil may mga mamamahayag din na nando nakapag-cover, yung iba nag-live pa nga. So makikita mo na yung mga supporters, yung mga nandoon din, inabangan din talaga nila. Actually nga sila nagdadasal. Kaya nga parang merong taimtim na nagdadasal doon. Parang nagkaroon sila ng prayer rally. Doon sa harap, sa bungad mismo ng munisipyo. Kaya ang nagpoprotekta kay Mayor Liseldo Dong Kalugay yung batas. Nangingibabaw kasi yung batas Meron tayong batas na sinusunod. Kaya't yun po yung sinasabi ni Attorney Velasco na sundin natin yung
nakasaad sa batas. Tsaka meron silang diba? Meron silang final din. Na petisyon sa Supreme Court na humihiling sila ng TRO, Temporary Restraining Order, at saka yung isa yung Writ of Preliminary Injunction. Yan, para sa mga implementasyon ng suspension na gustong ihain. So yung katanungan mo kay attorney kanina kahapon, nasabi mo after June 11. Anong mangyayari after June 11? So ang sabi niya yung mga kaso, yung mga suspension null and void na yan. Dahil kuwan na siya wala na di ba? Hindi na pwedeng i-implement kumbaga yung mga suspension na yan. Dahil tapos na, hindi na pwedeng ulitin na yung may imbaga na Attorney Velasco Bandad Sampot. Ay si Mayor Dong Kalugay at si Catoniso Mayor ang gapoy bakante di tanad Mayor's Office. Diyan maganon tungtong ang gapotay acting mayor. Ang gapo. Yun nirong. Wala ho. Iisang Mayor Dong Kalugay lang po ang mayor diyan. Ayan, okay. Alas 6:56 ng umaga. Pwede pa? Pwede pa. Exercise? Sige. Pwede pa. Exercise muna tayo. Engineer, take it away. Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw. Mayor Patrick Agustin Karamat, Vice Mayor Kevin Roy Macan Lalay, si First Councilor Kyle Arthur Art Malduisa Gaspar, Councilor Dr. Nestor Gabrillo, Councilor Dison Soriano, Councilor Manny the Twin, Councilor Elias Villanueva Masorte Yalanang, watan mo si Councilor Jopay Loresco, Jopi, Councilor Mike Siso, si Councilor Haberdani Messina. Ayan, magandang umaga din sa former councilor si John Tapisian. Outgoing pala. Outgoing. Pinoformer mo na hanggang June 30 pa yan. Outgoing. Councilor Gerald Tapisian. At saka si Councilor Philip PJ De Vera. Ayan. Magandang umaga din kay Kapitan Saldi Bauson. Si Kapitan Marit Velasco. Ayan, magandang umaga sa inyo. Si ano nga pala, maisingit ko lang, si Sir Ramon Bautista. Ayan, dyan sa Manawag. Baloy na Manawag, former board member, former vice mayor. Ayan, magandang umaga sa inyo. Good morning. Si Esther Ramos na Barangay Mangkop, Kalasyaw. Good morning. Maki Mapalaka Pagsuriano. Good morning. Good morning Kuya Dennis at Kuya Errol Cuanto. Si Sir Benga Bobillanos, magandang umaga. Mayor Carl Christian Biga na Mapandan, good morning. Good morning po. Si Sir Jeff Ralton, si Sir Felix Domicelio. Good morning sa inyo dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Okay. Ang pulay maladla may oras tayo da programan maabig ya kabuasan Pangasinan kanyan si kamit pansamantalan na mapataner to ng Paul na buwas sa kantabay da sa programa. Ako po ang inyong kapaborito Kuya Errol Jurado. Magterion lingkor ati magti Pangasinan Dennis Muharis, tanjad technical control si Engineer Richard Ulanday, Engineer Dennis Palaganas. Ang tabayanan suntumbok ke programa nan kapaborito Amor Ligas Pidiga tan kapaborito Ding Aquino jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Wadyala sa programan Mamba